Letos Recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Mga tugang maray na aga sa Indugabos, ini po si Berta de los Martires, asin inian na programang Alkalde sa Kusina. Andaw kita ngunyanin Huwebes, fet sa 17 kan Disyembre. Madali na po ang Pasko, 17, pero ang aldaw na lang yan, pitong aldaw na lang, Christmas na. Kumusta na lang dyan si Bakong Christmas Party, kundi urlay-ulay, tiripon-tipo na lang. May manito-manita, yun na lang yan. Bako na itong may mga video okay, pinagbabawal po yan. Ara mo sa mga party managad na may video okay, ang kaulay ko kayan, sabi ko maghanap ka ng lamisa na rayo sa video okay. Tanong nga ya, kaya nga ni kitang tiripundig dito maurli-uli, majaming-jaming, nag-risbook na, kang kakukurahaw na kang mga parakanta dyan, lumang kita sa rayo. Kaya kung may video, kirarayo nindo, tayo ning mga bisita, nahabo kang ribok. Gusto ninda urulay, kurumustahan, lalong-lalo na kung reunion, ay kadaklang yan, irestoryahan, kakagana mo man sa tao ng video, okay. Ay di mapurli na lang kita, nag-risbook na. Kaya baga sa mga okasyon baga ang video, garo saro man niya na party, garo duman man niya sa kubo-kubo, baga man may sarong lugar na dahil man mapirwis ito nag-uurlay-ulay. Igwa man ng grupo kayo nag-uurlay-ulay na gusto nila itong kurumustahan lang sinda, igwa man talaga ning gusto magkarantahan, kaya naglalain iyan ng lugar. Uy, masiramon ngunyan ko yan indang taga San Isidro Magaraw si Elena Torres, agumda ni Joel na treasure hunter. Ano, Papa Bert, ara mo ang treasure hunting. Nakaiba ka na dyan. Ang agum ko, treasure hunter. Pero sa good ngunyan, ang treasure niya puro sana sa pangiturugan. Gurang na lang, di pa nakakapurot ng bulawan. Pambira man niyo si Elena. Si Elena Torres, agum ko nga si Joel. Although nagingirit na nagantabing ngunyan. Aputon mo nga Papa Bert kung pira ng bulawan ang nakuha. Na maski nga sing-sing sa nanakadukot sa bubble gum mayo. Treasure hunter sa ang grupo po ninda ito naganap kang kayamanan ni Yamashita. Ito pala si Yamashita, General Yamashita, pero pinakalangkaw na opisyal na hapon kang gira ay nagparpanghakot maning bulawan ay di man pwedeng daraw lumas sa Japan ta kukuano niyan kang emperor mangya kung makukuha ka ni itinago na lang da kung sa lugar sa Pilipinas. Yan pagkahiwas kang Pilipinas, iyan ang tarimingan kung si say makakakuha ka itong mga tapayan na bulawan. Kaya may mga treasure hunter. Ang pagkaaram mo ikayan, nag-engage sinda sa itong inapod na espiritista. Ito nakakauli ang mga kalag, mga espiritu, tangani makakuha ng information. Halimbawa nga igwa siya ng third eye. Pagkatapos kinakauling ang mga hapon da kanto. Igwa nga nagsabi yaon nga sa may igwa nag-istorya sa kuya kani. Kaya kung nagantabay ka Ilina madel lang ata labunan mo na muna yan pasayan mo. Itong sabi ka itong may kaamigo akong kuyan, nagparabali-bali man dyan sa paghanap kang bulawan ni Yamashita. Yaon da dyan sa Kadlan. Saan man niya akong party dyan? Yan baga may highway ba ngayon dyan? Di igwa ngayon ng highway ngayon. Tanawon mo ngayon, kung yan sa highway kang Kadlan, tanawon mo ngayon Bukid Isarog. Yan nga direksyon na yan sa likuran kaning Kadlan, pero may mga
yaong nga palanda dyan. Di milang talaga nga nasusumpungan. Pero kaulay minang nga, mga ibang hapon, mga opisyal na kan hapon, kaulay na daanin da, si mga kalagda ka to, kinaulay na. Pagkatapos ito nga niyang kaibanan ming espiritista, din paperingalo nga kami, nagkakaralot na nga kami duman. May tinukdo, sa may pun nga ito, may hapon ngayon, may bayunita nga niya, may kaulay ng aking babae. Hain man nga, ay di nga nindunay, tako lang nga nakakahiling, ako nga may third eye. Ayun nga, ano sabi, Mayo, nag-uulay nga, sadit na aking babae, siya po nga may bayunita. Day lang nga mo pararibot, ako mahiling nga kita. Kalagdaan ng hapon, sa may kadlan na garo, siguro binabantayan si Sarayan diyang kantapayan ni Yamasita. Di ito si istorya niya. Maray pala niyo, kuya, may mga treasure hunter pala, may mga katabang na espiritista. Nag-hire, tanganing makaulay da si mga. Ang problema mi nga kadto, itong nagkairlingan kami, ano niya ako, nakuha nindo si Bulawan, ay dahil nga, hararom na nga sinakalot mi. Nagpundong nga kami, ngunya, si Urulay mi nga, kadtong espiritista, nagtuga man. Ang problema kaya, kung itong nga nakauli kong hapon, di man nga nakasign sa barracks ni Yamasita. Sa iba man da nga siyang kuyan, commander, kaya pwedeng di man talaga ito nag-aaram kang kayamanan ni Yamasita. Ito nga niyang kinauli ko pang hapon, nagluluto. Ano yung luto mo? Ang luto pati nga, ginisang upo. Pero tanong niya ako, tataong niya kamo kayan. Ay tataong na dasin aloy na nga kami dito sa Pilipinas. Ay pambiran niya ako, pag may kauli ka pala ning, di manggabusa, pag may kauli kang taga treasure hunter na grabe ang pagbilib sa mga espiritista. Istorya kaning naggayo ng istorya, na mo baga totoong kauli siya po na kaya nga kami, naka-assign nga ko digding niya sa Pili. Baka nga sinaka-assign sa Manila, yan. Kaya pala dahil nindan ako si Gold ni Yamasita. Itong hapon na nakaulay, garo naman na-assign kay Yamasita. Naka-assign na kay Yamamoto. Pag araw mo kung ang kaulay mo pilosopo, ayan maestro ng araw kayo, mapilosopo na, ang kakalawasan ka ni barakbakan, buruntulan yan, iba para pilosopo mo nga ko ay. Igo pa na nga akong amigong treasure hunter, Elena. Taga dyan sa Kalantas, di ko na pangaranan. Aram nindo ang Kalantas. Ang Kalantas, saro yan nakalye kang Macmariano Village. Ay may treasure hunter dyan na nagpundo na siya. Nagyaman dahil sa paghinguwa kan mga aki na nakapag-abroad, naging nurse, nakapagtrabaho ng IT. Ay nagyaraman sa abroad, magayon ng harong, bunggalo na dyan. May mga kutsina. May hasinda na nga ni sa Tinambak, may mga patanuman na ning marigoso, mais. Nagpundo na siya duman sa treasure hunting. Yan nga ni, nakakaulay danin da mga kalagnapon, pag hinapot ninda kung niya sa nga si kayamanan ni Bus nindo, nagngingirit-ngirit da, garo man magturuga at anggutan da sinda kan emperor. Iyo pala niyan. O kaya nakaulay ko nga si Agum kayan niya, kumusta na si Mr. mo sa mga Bulawan ni Yamasita. Ang hamag niya yan, dyan nga kami nag-iuling nga kan hamag niya yan. Sige pala iwas na, pinapapundo na, pumundo ka na niya kayan, pumundo ka na nga kayan. Paparaiwal pala. Aram yan ni Hildy La Cruz, kaya kung nagantabi si aram yan, taga dyan sa Kalantas sa Macmariano Village. Aber na uya si Paul Angka. I took a little trip to my hometown. I only stopped just to look around. And as I walked along the thoroughfare, there was music playing everywhere. The music came from within my heart. How did it happen? How did it start? I only know that I fell in love. I guess the answer lies up above. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on. All through the night until the break of dawn. I hear a birdie up in a tree. I hear him sing this melody. And so he sings, yeah, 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 yeah.
heart was reeling, the bells were ringing, the birds were singing. Kung ako pala para dagos-dagos kay itong sa kuyang kawat o hilig na magparakut-kut ng kayamanan sa sirumi ka to pag nag-aalang na ang tubig ang sirumi ka to may tubig ay pag sa summer di nag-aalang pinupururot mo si mga nagkahurulong na barya may kinakalot kami kayan yan ang hilig ko kay to maugmaw pag nagkakalot ako may nailing na ako ng barya ay maugmaw sa pagmati sabi ko madakul ako gusto ko maging parakalot ng kayamanan ay di ko pa aram na ang pangarang palagyan treasure hunting ay kung ako pala nagparadagos-dagos di bako akong announcer ngunyan treasure hunter ako ang kaiba-iba ko kutaan na espiritistang sigang pakiuli sa mga hapon na iba man pala na hapon na bakong tauhan ni Yamasita tauhan nga kami ni Yamamoto kaya nga di mga aram nga para hanap nga nindong treasure. Yan pala ang problema kang treasure ay ikang mga espiritista. Nakakaulay man nga ni si kalag, ang problema ibang kalag. Kaklase lang nga ko, bakong nga ko to. Pagkatapos, igwang yan isang soldados duman sa may puning manggaw. May kaulay nga ang aking babae. Ano nga yung itsura kang hapon? May bayunita nga ya. Saka nga ya ang kupya patingin may mga kalikalay. Yan man niya akong iyan, garo istorya sa pelikula. Taara mo bagang mga hapon. May helmet yan na may mga kalay-kalay ang helmet. Itong garo mga kurtina. Kaya ako kung di pa niya ako kung nagpundukan itong kahilig ko mo para kalot-kalot nagikitang treasure hunter. Mapabert masiramon digdan tindan ni Tia Neri na natong nalamu-lamo ning talangka sa Patong Pamplona. Ang tindahan niya po gibo sa kagingking na itong saradit na kawayan, pinatindog, pagkatapos may mga tiklad. Nakabitay po ang radyo dyan, boses mo ang nadadangog. Kaya dulutan mo dahil sining pang Christmas lang tugtog. Diyan sa si Tia Neri na nagluto ning natong nalabas na lamo-lamo ning talangka ay pagkasilam na ano. Pagkatapos may ginutang padigding, tilapia, igwa pa po ni mga ibang gulay, igwa man ng karne. Pero ang pinakamasiram dahil specialty niya ngunyan aldaw. Natong nalabas may paklang, nakadakuling talangka, susup-supon mo ang talangka, uy masiramon na malhay. O yan na natong na may talangka, dulutin sa mga nag-aantabi sa tuya dyan sa mga malipot na lugar kan Amerika, kung mga nanggigilo na. Lalong-lalo na dyan kay Purel Salvo sa New Jersey, nag-gigilo na dyan. Duman sa Utah, si Olga, gigilo na dyan. Sana natong ang paniraan nindo dyan ay guwanin talangka. Sleigh bells ring. The lane. Snow is glistening. A beautiful sight. We're happy tonight. Walking in the winter wonderland. Gone away is the bluebird. Here to stay is a new bird. He sings a love song as we go along. Walking in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman. Snowman. Then pretend that he is Parson Brown. Parson Brown. He'll say, are you married? Snowman. But you can do the job when you're in town. Later on we conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made, walking in the winter wonderland. The season of winter, when all the world is asleep. The season of winter,
winter. When snowflakes fall to the ground, the season of winter can seem so cold all around. But with your love to warm me, and I know that true love must bring the reason for winter to change into spring. But with your love to warm me, then I know that true love must bring the reason for winter to change into spring. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest Sap bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang papremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM.
Uy, Besh, hindi ka man palan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastangon yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, text top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Btex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa anim na pirasong pipi, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. Luis and Alex for Rexona. Daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin? Magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No to chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every... Cause I break the mold. We don't wanna get a button to go. My head must say I get up and face the day. Whatever they say, I'll do it my way. I flip my hair and say, face any day, do it my way. Just like my hair must say, you can play, this is my prey. Cause it's my hair must say. Are you getting your top oral care needs? Get it with a new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap. Mag Lady's Choice macaroni salad na. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice
ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba'y nakainom na ng Rise Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang kahon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikulan, maging sa enterong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 12 minutos, makagi ang alas 11. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Balik po kita sa programa ang oras tulyan kang Cabral Bicolandia Supermart. Hatod man yan kang DMSQ. Hatod man kang original na Master Square asin man kang Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Saro pala sa 18 aki ni itong komedyanteng si Dolphy ang nagtalikod naman sa Kinaban. Siya si Edgar Quezon. Ini de pa man gurang na maray although igo naman ning sa diring pamilya. Ni pala si Edgar Quezon nakigwa ning helang sa loob ning 5 taon pakipaglaban sa helang na ito inapod na COPD. Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Sa baga po yan. Ito yan ko yan. Garo may pagka sa tuberculosis. Sawig man dyan. Yan, kaya biro mo, 18 pala niya na magtrugang sa man iba-ibang babae. Garo, anong na babae? Ang nagipalan na naakian palang kato ni Dolphy, anong? Ang inaada kanin ni Edgar Quezon, iyo si Ingracia Dominguez. Ang nagpaliwanag yan, iyo si Eric Quezon. Ining ang sa mga aki ni Dolphy, garo ang nagparayaman, sa kanagsikat na artista, ining Eric Quezon. Tigwa man yung mga aki si Dolphing Trios. Saro na garo nga ining Edgar. Sasabi na kanaki, maangya kaming pang tustos. Sasaya pong bulong, kaya nagadaan si Edgar Quezon. Ang mga pelikula kanin ni Edgar, iyo itong Dancing Master, Dolphy's Angels, Good Morning Professor, May Pulis sa Ilalim ng Tulay. Siguro nagkakatarandaan nyo yan, ano? Yan mga orkena titulo ng pelikula, nagkakatarandaan ko yan na ang narunduman ko tulos, iyo ang Scramble. Ang English ken ice crumble, pero ang mga aking apod is crumble. Pakakasinik ko kato dyan sa mga organ na pelikula sa Alex, sa Vic. Di malakaw na ko kayang papuli. Nagagi ako dyan sa Plaza Rizal. Dyan sa may kanto, ining kantong harani sa may, ining sa may Elias Angeles na kanto. Yaon dyan ang mga partinlaning palamig saka scramble. Sa kataid naman kayo, may mga partinlaning ang hilig ka tong itinda. Nangunyang bira na nga ni, iyo itong kuyan, hot cake. Hot cake niya na piglay na ng mantikilya sa asukar. Pag nagkakangkanakan hot cake, dapat igwa ka ng scramble o bagamang palamig. Yan ang parating partner. Ngunyang baga, iba na, mga bulastog na, mga kung ano-ano pa, ay nawara na ito. Pag nag-ugali ka ito ka nagsisirini, mapit niya sa plaza na ma-scramble o bagaman palamig. Diyan ko natatandaan yung mga pelikulang
may pulis sa ilalim ng tulay. Diyan pa lang sa Sarong Hospital sa LA, pabutan ko ning good evening. Ay duty siya niya si classmate me. Batchmate me sa kuya na batch 74 kang kamhay. Si Maria si Marcel ang apod mi kay diyan na Marcel Ross. Maria Cyril Ross. Magayon na pangaran ay. Na aram mo nga Bert, pag nagpuli nga ako dyan, namimiss ko nga ang Barrio Fiesta. Ito bagang typical na Barrio Fiesta ang takadudang aki pa siya nagpaparapaki-fiesta siya sa baryo. Nailing baga sa baryo, may mga biritay-bitay na banderitas, may nagtutugtog, kadakol ng mga parada, mga Barrio Fiesta. Tama nga kaya, mayong nga kaya sa Amerika. Kaya nga namimiss ko nga ang Barrio Fiesta, sa mga pantuminang niya sa kasalan. Okay, sabi ni Maria Cyril Ross dyan sa LA. Dyan naman sa Melbourne, pabutan ko ning good morning o good day, si Jovi Dungka. Anong panira mo dyan, Jovi? Digdi ang panira ko, digdi. Kuya na, natong na igwaning talangka. O anong panira mo dyan sa kuyan? Sa may natuman dyan. Taduman nga ni sa California, sabi ni Gamil Hana. Good morning, Gamil Hana. Kay itong Thanksgiving, di ba, di mga birilog na kuya, mga litson, o birilog na itong kuya na turkey. Maski mga Pilipino, nagpaparitrato, mga turkey. Pag Thanksgiving Day sa Amerika, ay mag-post na niyo si Gamil Hana. Mga Thanksgiving yan na kalukuhan ngayon. Ako ngayon, natong ang panira. Kung ang mga Amerikano, ang ibang Pilipino duman, pabo ang pigkakarakanggang Thanksgiving, ini si Gamil Hana, gulay na natong sa kamaluto. Inapot ko, tanong niya ako, nagluto ka dyan. Ay, dahil nga, Chubert, tinauan man sa nangya ko kay ni kan neighbor niya. Tama mga Pilipino ang palang duman na neighbor, nagluluto uning natong. Pinadaran niya ako, tadigding niya, uso pa ito nagtatarauan ng panira. Ang mga Amerikano, dahil kayan, ay pag nagluto ngayon, ay bahala kang bumakalman sa diri mo. Ay ang mga Pilipino dado nagtatarauan paning panirao. Itong amigo ko ngaya Papa Bert, tinauan niya kunin na to. Yung ngayon sa kuyang pang Thanksgiving digdi sa California. O pambira niyo si Gamil Hana. Aki ni Bading Evelyn na taga dyan sa Garnet. Kumusta na lang dyan ang family Hana. There are two of us who love you. There are two of us who care. There are two of us who love you. She's the one you love. That's the only thing that's fair. Please, won't you tell me who will it be? Will you take care or come to me? What is your answer? What will you do? My happiness depends on you. Please, won't you tell me who will it be? Will you take care or come to me? What is your
Ay sa mga taga nga pala ni Nora Honor, magpapasko, medyo problemado pala ang pamilya ni Nora Honor. Ina pong kababayan ng Bicolana na taga Iriga, na kita nga ni nagmamaabot man na siyang national artist. Dakulang kontribusyon ni Nora Honor sa linya po ng showbiz, sirman musika. Tali sa kinapobrian, ini po talented, nagparalaban ng karantaan sa Naga, nagkampiyon sa kuna nabistos siyang maray na singer. Ay nagiiwal po kaya si Nora sa kanaki niyang si Ian De Leon, itong dakulang lalaki ni. Kadakula man kani, pigiiwal ang ina, yung kwen man niyo ay. Garo nagdidiskusyonan sa kuyan, hindi kung anong pigiiwalan kani, garo panira garo. Sa baryo, ano mo yung nagiriwal-iwal dahil sa panira. Kasi nga hindi nga ako pigtada ng panira ay. Kasi nga nagkakan nga yung ultimo digdi. Si Queen nga, si Digoy nga yan, inubos nga si Pasayan. Nagiwal lang niya si Nora Honor sa kasi Ian De Leon. Bago man sa panira, kundi siguro sa mga project. Kaya magpapasko ngayon, nag-iiwal. Kaya medyo mamundo ang buhay niya ni Nora Honor, saka ang pamilyang Nora Honor. Pero pakantaon talaw siya. Nora Honor, Let Me Try Again. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only self-deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You learn from every lonely day. I've learned and I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all. You and I again. Just forgive me or I'll die. Please let me try again. I was such a fool to doubt you, to try to go it all alone. There's no sense to life without you. Now all I do is just exist and think about the chance I've missed. To fake is not an easy task, but pride is such a fool's must. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all. You and I again. Just forgive me or I'll die. Please let me try again.
You're several ages older now. Your eyes have started showing how the little girl's growing now. Morning girl, was that you last night, crying on the radio, begging for a way to go, back where love wasn't jumbled so? Oh no, things are different now than they were before. You know, love is more than kisses, a whole lot more. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Morning girl, put your dreams away, and with your backs of Cheerios and powder puff that pretty nose. Pinapabutan ko daw ng maugmang pagantabayan sa muyang pinsan dyan sa Kamaligan, Marupit, yung kamo sa Marupit, siyang Alilang Abilende family. Yan, sa Cecil, si Bapa, kumusta na lang kamo dyan. Si naman sa Shara Store, parati lang naka-tune in. Gandang umaga, Papa Bert. Griton mo man po ang birthday ko po ngunyan. Si Diday Millares kang Pakul. Singa dyan sa Pakul, Diday. Ito pala ko yan, magkakagawa ng dry run kang face-to-face classes sa Naga, sa arong eskwelahan sa Naga. Itong garo Muscuso Elementary School garo ito. Ito pala niyang palaog duman sa Siyembre sa boundary kang Bumbon and Carolina. Yun pala niyan, ipalibasa, masakit naman talagang abuton iyan ng COVID. Kaya makakagawa ng pag-testing po ng face-to-face classes ang mga aki. Karoon nagayuna, itong nagbabaralikan sa face-to-face, maugma. Makairak man sa mga aking hindi kayo nakaka-experience. Maugma mong baga nag-i-eskwela at si mga kaklase mo, nagkakaurulay-ulay. Maray na menito na pagkauto, ang panirahon niya na tilapia, sabi ni Mayet Abukar kan Minalabak. Inaabot na kita nin oras para magsuruwayan sa alkalde sa kusina, Bert de los Martires po. Salamat kan sa indong pagantabay. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at tinamnam, mahirap malimutan. Ang puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Puto at suman, ng Loto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap nito at linam na mahirap malimutan. Puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at
Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kapag mainit ang panahon, andyan ang banta ng heat stroke at dehydration at hindi ka pa sigurado sa tubig na iniinom mo. Buti na lang mayroong Infinite 59 Purified Drinking Water. Infinite 59 Purified Drinking Water. Door number 2, Enrile Building, Jacob Corner, Liboto, Naga City. For deliveries, you may call or text 0908-253-8913 or 0927-678-5014. Owned and managed by Mr. Romel Caganda. Infinite 59 Purified Drinking Water. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Ang sarap ng natural. Kasangga, kasangga at kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Kasama sila kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Sumasaya, may agaricus plus, simul mushroom na, may paras ginseng at spirulina. Kapag iyong natikman, check ng gagawin Mark Cafe, ang number 1 po na kape. Mark Cafe, sa araw man o sa gabi. Mark Cafe,
Ang sarap ng natural pag Mart Cafe. Ang sarap ng natural pag Mart Cafe. Kasangga, kasangga at kalusugan. Kasangga, kasangga at kalusugan. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, magandang araw. Sumasa inyo po muli ang programang Kasangga at Kalusugan. 30 minuto, mga kasangga. Welcome at kasama nyo na ang inyong mga lingkod. Kasanggang Zairine Viloria po, magandang araw po mga kasangga. Si Kasanggang Ace Villapando po ito sa mga nag-aalmusal sa mga oras na to. Masarap ang umuusok-usok na tsokolate. Yan ako, pinag-uusapan natin kanina habang off-air tayo itong tsokolate.